Naimbag nga Aldawyo ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel. Ito na po yung part 2 ng pagpunta natin sa Mount Kanyao. Tara, samahan niyo po kami ka Ilocano. Pero bago ang lahat, kakain muna tayo ng sinanglaw para meron tayong lakas na umakyat po sa Mount Kanyao kasi bundok po kasi iyon ka Ilocano. Tara, samahan niyo po kami. Nandito na po tayo sa First Sinanglawan ka Ilocano. Na i-feature na to ni Kuya Kim. Kaya nga ang daming ang nakapila kay Ilocano para kumain lamang ng sinanglaw. Ang sinanglaw po ay isa sa mga choices ng Ilocano kay Ilocano na agahan. Masarap po kasi itong sabaw na ito. Ito po ay laman ng baka at saka laman loob ng baka kay Ilocano na pinakuluan hanggang sa lumambot. Ito po yung masarap lalo na kapag meron kang hangover kay Ilocano. Sa wakas kay Ilocano, sa haba-haba nga naman ng pila, nakarating din tayo sa paroroonan. Nandito na yung mga sinanglaw natin kay Ilocano. Wow! Tara, samahan niyo po kaming kumain at tikman yung sabaw. Nakarating na tayo dito sa tahimik na Mount Kanyao ka Ilocano. Ayan, oh. Ito na po yung bundok na paakyat ng 1 kilometro bago tayo makarating doon sa taas ka Ilocano. Welcome back again ka Ilocano. Ang huling video natin ay pupunta sana tayo sa Mount Kanyao kaso hindi tayo natuloy ka Ilocano kasi nga umuulan. Tara, samahan nyo kami ngayon para pupunta tayo ulit. Kakain muna tayo ng sinanglaw ka Ilocano. Nandito na po tayo sa First Sinanglawan ka Ilocano. Na i-feature na to ni Kuya Kim. Kaya nga ang daming ang nakapila ka Ilocano para kumain lamang ng sinanglaw. Ang sinanglaw po ay isa sa mga choices ng Ilocano ka Ilocano na agahan. Masarap po kasi itong sabaw na ito. Ito po ay laman ng baka at saka laman loob ng baka kay Ilocano na pinakuluan hanggang sa lumambot. Ito po yung masarap lalo na kapag meron kang hangover kay Ilocano. Tayo sa milim kay Ilocano. Ito may malaking puno yan. Yan na yung papayag kay Ilocano. Yan yung laman ng bakang kinatay sa kanyang bituka. Yan masarap kumain. Sa wakas kay Ilocano, sa haba-haba nga naman ng pila, nakarating din tayo sa paroroonan. Nandito na yung mga sinanglaw natin kay Ilocano. Tara, samahan niyo po kaming kumain at tikman yung sabaw. So tapos na kaming magsinanglaw kay Ilocano kaya pwede na tayong sumabak sa akyatan sa Mount Kanyao. Pwede na! Nakarating na tayo dito sa tahimik na Mount Kanyao ka Ilocano. Ayan, oh. Ito na po yung bundok na paakyat ng 1 kilometro bago tayo makarating doon sa taas ka Ilocano. Kaso wala daw yung kanilang service kay Ilocano na paakyat. Naghatid daw ng mga estudyante na nag-tree planting po sa taas. Oh no! Isa lang po kasi yung sasakyan na magdadala po ng mga bisita sa taas kay Ilocano kaya wala pong nakakapasok na sasakyan po papunta sa taas. Hanggang dito lamang sa baba. Aakyat doon sa taas kay Ilocano, yan. Mount Kanyao dito sa Ilocos. Yan, meron silang waiting area dito, yan. Yan, pwedeng mag-bike, mag-hiking, yan.
Malamig ng hangin kay Ilocano. Ang presko yan. Ito yung bulubundukin. Patarik na yan, pataas dyan kay Ilocano. Kung gusto nyo magparke dyan, pag ganun yan. Opo, iba pa yung papunta sa taas po eh. Yan. Mula dito hanggang pataas doon, mga 1 kilometro pa mararating yung park, yung camping, ano, yung pwede ka mag-hike. Yun. Dahil hindi naman tayo magkakaakyat kay Ilocano, magkakape na lang tayo sa Kapia Cafe sa Santa Ilocosur. Nandito na tayo sa Banawang Bridge kay Ilocano, ang nagkokonekta ng 1st District at 2nd District ng Ilocosur. Dito tayo sa Kapia Cafe kay Ilocano sa Santa, yan, oh. Para matanaw natin yung view. Yan. Yan, oh. Yan yung Banawang Bridge. Yan. Oh. Yan po yung view ng Banawang Bridge, ang pinakamahalagang tulay sa Ilocosur kay Ilocano, na nagko-connect po ng 1st District at saka 2nd District ng Ilocosur. Katape lang tayo yan. Oh. Alam mo din yung Kapia Cafe. Tayo sa Kapia Cafe. Yan. Ayan na yung order natin kay Ilocano, yung mga kapeng Ilocano. Ito po yung mga classic na kape dito sa Ilocos. Meron ng ka-Ilocano kape. Dito lang. Ayan, ka-Ilocano. Wow! Santa. Agbiang. So yun ka-Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. At shoutout po sa inyong lahat na nanonood po sa aking mga YouTube video. Maraming salamat po ulit ka-Ilocano. Ingat po tayong lahat.